akin, orange. Kukuha ako ng ano. Sabihin mo, pag mukha ka doon, nagpaalam ka na kay nanay. Ang dami naman. Ayan, oh, maganda. Panalo. Abdel. Ang mga taong plastic nasa kalsada. Nangyak sa mga shout-out na kwenta. Pasok na ako na. Practice kayo doon, mag-piano. Tapos record nyo, tapos parinig nyo sa akin dito. Sama mo na to, pati yung pinagkain namin. Paano kami mag-girl? Uy! Kunin mo yan, pasok mo doon. Nakakalimutan mo yan. Practice yung ano, pagding yung ice cream. Lagi mo na, kasama at pati. Ito ba? Kasama dun sa ano? 6. Ano tayo? Yung pa rin ba? Sito. Oo, si Tosi, yung pinapapractice ko sa'yo.